si Marvin sa... Hanggang Mindanao na siya. Mindanao. Sabi ko, mama, Diyos ko, mag-ilit kayo na kami. Sabi, Martin, ano na, sa Buanga. Gusto kang butsan to. Kusuano. Dati, photography sa itong negosyo doon. Sa San Mateo. Eh, ang pamilya nila, photographer. Dahil nag-descriptor siya ng Coke. Dahil ako kulungan sa isang Coke. Pero yung nakalis na si Marvin. A few minutes later. Hello, good morning mga padapa! Welcome back to my channel. Once again, this is PINAKYAW, your Bicolanang vlogger. So for today's video po, pupunta po tayo sa Hyatt Place dahil susundin po natin sina Ate Babu at sasamahan po natin sila sa Gold Souq dahil mamimili po sila ng mga alahas. And itatry pa rin po natin silang igala habang may oras pa kasi mamayang gabi pa naman yung flight nila going back to Philippines. 15 minutes later. Sa Damas. Oh my God! Guinness World. Guinness World. Grabe! Ano pa? Ring ngayon siya. Ring! It's a ring. ring. Dapat ano yung Diyos ko Lord! Nanay ni! yan yung Many hours later. Hello! Ate Babo! Matry ko na kami dito sa Sabkha. Nanay sa Sabkha. Okay, masag ka kami. Ay, di. gusto niya harani lang yun eh. May harayo pa din eh. Naman lang, kasi makasakay lang kami. Mahanap lang kita ba? Wala parking. Masakayan man yun dito. Jadi hoda ka iba. Kasama ang tao sa akin. Tama yan yun. Nagampang parking. May available space. Parang sa gobyerno ta. Dapat dili dugay. So nagkaroon sana okay na sana. Dapat mas dako ang shares sa local. mobile. Doon pa magdiri, 40-60 pa pang gihapon yan. Hindi man nagbagod no? Mayon sila kundiri sa citizen dito. Mayon Sa atin, 40-60. magagawa ng parang Talaga hindi ko lang talaga makahon. Dito sa Palawan. Ikaw ganyan magpaitong! Sa kahoy. Wala din sa kahoy. Uli na ka po! Love na love ko to. Hindi kita ba? Sakay ko nung kita sa ano, sa puro boat. Sa Palawan, sa Palawan. For you sa amon, sa pagkadra mo sa Thailand, kaya naulit sa amon, ano, bilibing kami sa tuktok baga. Akay! Ari kami sa Sabkha Station. Kung may no card ka, pwede kita ba? Tagolan niya. Bagan full naman siya. Full na? Full na? 8. Ay, 7? 7 ka ba? dito na tayo. Dito na tayo. Ano? 4, 7.
sunriser. At ay, Diyos ko, Lord! May kalangoy! Ate pa po, be careful! Alam naman na Mga kasama ko, mga maganda. kasaka ko. Ayan na, punta na kayo. Good morning. Dali na. Nakag-video ka? A few minutes later. Take 3 piece for 45. 15 How much? 45. 15 dirham each. O ano siya makakalaki? 1.5. Ili yan, mata ko. Only one. Take 15 na lang. yeah, 15. Okay. 1.5. Ha? Yan o, si Ate Babo. Grabe ang bilin. Bakal talaga ni Babu. Amo kayo, shopping galore. Sana all. Kabayan ko naman ang pera. 5 dirhams, 1 piece? I cannot 25, you give me 20 dirham. Okay, 20 dirham. Oh, 5 daw, 20 dirhams. 5 pieces, 20 dirhams. So, So may discount 4 na 5. dirhams lang isa. Ilyabon lang. Yung mga ulunan mo kay ka. Ah, na dila sa ano. Gusto ko yan, oh. No, maganda. Yeah. Sa ano, sa beach. Oo. Sa, parang tipong Relaxing ano yun. Maganda, di ba? Ay, kaganda sa nina abaya. Ha, my friend. Na naman tabi ibakal mo manay ni Ban. How much? 15? In day to day only 10 dirhams. Why like this? Day-to-day quality this. Really? How much this? 10. 15. This is, no, another small. no, this is 50. 50. Wala lang small. How much Small. 1.5. 15 daw. 15. Day to day only 15. This is not day-to-day. This is not going to Karab. We will buy 25 for 2 pieces. Yeah, 25 for 2. You will give 10? This is... After you, sir. Yun ang na. Ah, kala ko bread to. Okay. Alisin mo na yan. Pagkilid. Di ba, sir? Ay, maingin lang. Overload food. With a special visitor. Ate ba po? 1. Dani. Yan. Bahay ka? Bahay na ako. May tao. So, we're still here
pa rin po sa Gubayba. And then, tapos na po kami kumain. So, lakad-lakad lang po dito. Gubayba Marine Transport Station. So, normally dito po ay bihira ka pong makakita ng mga Filipino. Mostly po mga nandito is Indian, Pakistan. Ayan. So, kami lang po dito for now ang nakikita kong Filipino. Ati ba po? Wala nang biyahe, pabalik pa lang mo yan. Ay, inda. So, pabalik na po kami doon sa pinag-parkingan po natin. Sasakay po ulit tayo sa bangka. So, there, the side. Kasi sara? Sige naman, taragpak. Gold Souq board bye! Malapigin na ka maghali. Thank you so much talaga sa inyo ni mi amor. Nag-live ka? Lili? Ora, nag-ano lang ako. Pauli na kami. Ano ka lang? Salamat talaga. Katahong ka, hindi ha? Kaya, liga pa sila. Sa'yo ako dadalhin. Mga bakit ang kapit nila. Oo nga, mga katom sa ako ha? Souq. So, tas pang lamig. Yes. Kaya plano dapat namon magkanto sa garlic naan. Uy, doon kita kung nagkakaroon ng Dubai, oh. Magpaano pa Dubai to? Oo. Okay. Tapos pag Dubai tour, kuhain man lang, tapos uli na dayon. Oo. Eh, limited lang. Ano baga? Magasolina ka lang ito. Agdaha si Dada. Sabkha. Where do you want to go? Sabkha. This is full. Just come here. Come here. Brother, di wala. Wala di ho. Adi na lang ang pakpak. Amo.